And then nadododro, and then nadododro. Hi guys, Razel here. Welcome back to my channel. Today, I will be showing you guys my go-to makeup look. Sobrang simple lang nito you guys. Ito yung ginagawa ko kapag pumupunta kami ng city. Ito yung go-to makeup look ko. Hindi ako nag-eyeshadow, hindi ako nagpa-foundation, hindi ako nag-BB cream. So gusto ko ipakita sa inyo kung paano ma-achieve ito. Wait, bakit ganyan yung buhok ko? Okay naman siya, diba? Fresh looking na makeup look without using a lot on your face. I have oily skin and yung pinaka-kinakatakutan ko is maglagay ako ng foundation or BB cream, tapos paglabas ko ng bahay, I look like a grease ball. Like, sobrang oily ng mukha ko. Tingnan. So, itong go-to makeup look ko is hindi ako masyadong nag-oil up. And then, I also show you guys like how I do my brows. Kasi marami sa inyo nagre-request kung paano ko ginagawa yung brows ko. And I don't wanna do a whole separate video just about my brows because sobrang dali lang. Like, sobrang dali lang. Makikita nyo yan mamaya. And yeah, without further ado, I will go ahead and show you guys how I achieve this very simple, para sa akin, fresh looking na makeup look. Hello! Yung under eyes ko, you guys, like dito, sobrang red. Bakit? Anyway, first step is concealer. And yung concealer na gamit ko hanggang ngayon is itong Maybelline Pure Concealer Mineral. Ito yung face out na daw, sabi nyo. Hindi pa ako like makeup shop. Hindi naman makeup shopping, pero hindi pa ako naka-check sa mga makeup counter since I arrived. Pinipigilan ko yung sarili ko na pumunta doon. Pero soon, I need to go para bumili ng bagong concealer. Siguro hindi the same exact one kasi nga, some of you said na face out na siya, pero like something na yellow undertone like this, kasi this works best sa akin. Buti na lang meron pa siya. Like yung ginagawa ko sa kanya is kapag stenor ko siya, pag ganyan, pahiga, para malagyan yung one. Kasi meron pa naman siya, nakikita ko pa siya. Malapit na siya maubos, pero meron pa rin. Still surviving. First thing I do is nilalagay ko siya dito sa aking under eyes para makover yung over naman na dark under eyes ko. And then dito din. And then, dito din. Hindi ako nag-BB cream at saka nagfa-foundation kasi oily yung skin ko. Ayoko na sobrang daming layer ng mukha sa aking mukha. I'm gonna blend it. Gamit yung beauty blender. Pagkatapos ko yun ma-blend, gamit yung beauty blender pa rin, wala nang additional product. Kung ano man yung natira, which is not that much, pero i-blend ko siya all over my face and then on my neck as well. And then, gagamitin ko yung aking powder from Intuit. Ito yung Oil Control and Oil-Free Face Powder. I have mine in the shade Warm Beige. I-leave ko actually yung lista ng lahat ng products na ginagamit ko. So, what I do is I use the puff. Look at that. I hit pan. Gagamitin ko yung puff na kasama sa powder. Tapos, idadab ko lang siya under my eyes. So, i-bake ko actually yung under eyes ko. And yes, you guys, this powder, pwede mo siyang i-bake. Hindi siya nagki-cake at all. Like, sa lahat siguro ng pressed powder na gamit ko, hindi naman ako nakagamit ng marami. Pero sa lahat ng na-try ko na pressed powder, ito lang yung kahit na i-bake ko siya, hindi siya tsaka tingnan. Like, super natural looking pa din niya tingnan. And nasiset niya talaga ng maayos yung concealer underneath. For all over my face, I take this powder brush. Super fluffy and sobrang laki na itong powder brush na to. And naglalagay lang ako ng powder all over my face. Hindi ko muna i-blend yung nasa under eyes ko. Mamaya na yan. After ko mag-brows. And then, lagay din ako sa neck ko. And yan na yung base ko, you guys. Walang BB cream, walang foundation, concealer lang, and powder. So now sa brows na ako, I will go ahead and use my trusted as well. Ito yung from Detail Make Brow. Again, hindi ko alam kung anong shade ng akin. I think number 2 yung shade ng akin. Meron siyang 3 shades. Ito yung shade na ginagamit ko. I use this brush right here. It's actually a wing liner brush. This is from Suiva. Obviously, you do not have to use the same exact one. Something that looks like this will work. So, kuha lang ako ng konti dyan. This is really pigmented, so you do not need a lot. Konting dab lang sa product and okay na. So, sa brows ko, I start from the base. Tapos, i-flick ko siya patip. Ganyan. And then, sa taas naman, pa-end. Ganyan. Pina-follow ko lang yung natural shape ng brows ko para hindi naman ganun ka-fake tingnan. And then, dito, ilaline ko siya pa-connect doon sa arch. And then, same sa taas. Pa-connect lang.
After that, I proceed sa kabilang brow. So, before ko siya i-fill in, I make sure na nagawa ko muna yung border ng dalawang brows. So, dito. Ang gusto ko dito sa brush na to is very manipis. Tapos, meron din siyang parang pointed na ganap sa kanya. So, nagagawa mo talaga ng maayos yung tip ng brows. So, tatapusin ko lang yung border. Kanina, pag-apply ko ng product sa brush, pag ganyan siya. Now, na meron na akong border, if-fill in ko na lang siya, pag ganito na. Pag ganyan. So, pagilid na yung pag-apply ko ng product. And then, isa-start ko na siyang i-fill in. And as you guys noticed, inahawakan ko yung brush sa tip para very light hand lang yung pag-apply ng eyebrow product. Sobrang dali lang nito, guys. I-fill in mo lang siya as long as meron ka ng border. Before ko i-fill in yung pinaka-inner part, I proceed sa kabila muna. So, now that I have that, hindi na ako mag-a-add ng product sa brush ko. And then, I will start filling in the inner corners of my brows. Like, sobrang dali lang nito, guys. Pag ganyan lang, parang super light hand lang. As in, like, parang I barely touch it lang. And as you guys can see, pigmented pa din siya. Same thing sa other brows. Super light hand lang. Again, hindi na ako nag-add ng product nito, ha. Para hindi ganun ka-harsh tingnan yung inner part ng brows natin. Meron akong medyo bald spot dito. So, naglagay lang ako ng very konting product lang sa brush. And then I go back sa spot na yun and i-blend ko lang siya ng maayos. So, ganyan na yung eyebrows ko. Sometimes, I apply my Color My Brows from Etude House. Pero most of the time, hindi ko siya ina-applyan ng Color My Brows. Nag-a-apply lang ako nito if I know na as in sobrang magtatagal ako sa labas. This one really makes my eyebrows last long. Kapag nag-apply ako ng Color My Brows, what I do is I start from the tip again. I make sure na yung hair lang talaga yung tinatouch ko and hindi yung skin ko. And naglalagay ako dito lang sa may kulay hanggang sa end. Hindi ko nilalagyan yung inner corner kasi may tendency na nagiging dark siya ng over doon. Kailangan mo maging careful kasi kapag na-touch siya sa skin, nagiging dark siya masyado tingnan. So, sa brow hairs lang talaga, para natural looking pa rin siya. Naturally full looking yung brows natin. Yan na yun sa brows, you guys. Hindi ako nag-highlight ng eyebrows. Sobrang dali lang. And after ko na i-apply yung brows ko, i-blend ko na yung nasa under eyes ko na powder. After nyan, maglalagay ako ng highlight. If you guys have been watching me, alam nyo na addict na ako sa highlight. So, yung highlight na gamit ko lately is the one from Wet n Wild. Ito yung Mega Glow Highlighting Powder nila in the shade Precious Petals. Petal! So, I use my big-ass fan brush. Yung ginagawa ko lately, especially now, nandito ako sa Pilipinas na mainit siya. And kapag nag-oil up ako, like, sobrang nagiging over-tingnan yung highlight ko. So, ito yung trick na gawa ko, you guys. Uunahin ko yung highlight ko. Ilalagay ko siya sa kung saan ko man siya gustong ilagay. Tapos, sa kabila. And what's ever left on my brush, nilalagay ko siya sa bridge of my nose. And then, sa Cupid's bow ko, ginagamit ko yung aking finger. Para mas defined talaga siya. Kasi gusto ko na defined talaga yung Cupid's bow ko. Like that. So, see, sobrang ng highlight natin tingnan on fleek. Cheeks on fleek. Maglalagay ako ng blush. Yung blush na gamit ko lately is this Etude House Lovely Cookie Blusher. Sobrang gustong-gusto ko tong blush na to. Ganito yung color niya, oh. Peachy na very natural looking siya. And what I do is I apply it on my cheeks where I usually put on my blush. And parang kinakover ko ng slight lang naman yung highlight kanina. So, yung ganitong trick na inuuna ko yung highlight makes my face looks fresh and parang natural looking lang yung highlight kasi like right now it's like really highlighted because of my lighting, pero under natural lighting meron ka makikitang like blush tapos parang may highlight from within. Charot, highlight from within. Like para sa akin very natural looking siya compared sa kung iuna mo yung blush mo tapos mag-highlight ka over it. I then proceed sa mata. So yung eyelash curler na gamit ko, actually bigay sa akin to ng kapatid ko. This is from Grip Germany. Nabili niya to sa Ayala ata. Maganda siya, actually. So, like, look how
curled my eyelashes look. Like, sobrang nakaka-curl talaga to ng eyelashes. Tapos yung mascara na I have been loving lately is the one from Etude House. Ito yung Curl Fix. Hindi ko alam kung ilang beses ko na to na-mention sa video ko, but this one is really good, you guys. Hindi ako nag-eyeshadow kasi hindi naman talaga ako nag-eyeshadow. Hindi din ako nag-eyeliner. So, yung eye makeup ko, mascara lang talaga. Walang eyeliner, walang kung anik-anik. I just keep it simple and mabilisan lang. That mascara though, one coat lang yan, you guys, ha? And lately, I have been using just one coat of this. Kasi one coat, sobrang ganda na niya. Sobrang nasa-separate niya din yung eyelashes, which is great. Aking lips, lately, I have been using lip tints. I started using KJM lip tints and nagamit ko 4 shades na. Ito yung pinaka-first shade na ginamit ko and sa lahat ng nagamit ko, so far ha, 4 shades pa lang yung nagamit ko. Sa lahat na nagamit ko, ito yung pinaka-gusto ko. So, I have used Tango, Vibe, Bittersweet Magenta, at saka itong Pink Puff. And sa lahat sa kanila, ito yung pinaka-fresh looking. Ilalagay ko lang siya all over my lips. Tapos, i-blend ko siya gamit yung finger. And ganyan na yung itsura niya. Gustong-gusto ko siya kasi meron siyang gradient, like dark yung inner corner, tapos pa-light siya. Para sa akin, kahit na may kulay yung lips mo, natural looking pa rin siya because of the gradient. And that is it for my go-to makeup look. I hope you guys enjoyed. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys in my next video. Don't forget to goodbye.